Yeah. Hi guys, welcome back to our channel. Guys, welcome back to the channel. Again. So, dito yung party Banja is nag-a-apply na mag-Jenny at sisa nila ay best friends, guys. Bus park. Sobrang busy at si brother-in-law. Lahat ng mga tao from the city ay umuwi sa kanila. Dito po kami sa yung stop ng bus para sa kwarto ni Didi. Yung bus namin alis ng 8:30. So 6:30 dito sa Kathmandu. Dito ako sa maliit na kwarto namin. Dito ako nakatira for the most of the time na nandito kami sa Kathmandu. Pakita ko sa inyo sa labas. Maliit lang siya na kwarto. Yung sa kabila, yung best friend ni Sanel na si Jenny. Andun yung si Asmita na parang pamilya na namin. Si Jenny at si Sanel ay best friends, guys. Ayan. Ayaw niyang umuwi. Gusto niyang magstay dito. Hi. Hi. Say hi. Hi. Say hi. Say hi. Si Asmita ay parang pamilya na namin dito, guys. So, dito kami, dito ako tumatawid pag may kailangan ako. Dito kami lagi kasi itong kwarto nila is katabi ng kwarto ni Didi. So, si Jenny at si Sanel ay kasabay na lumaki. Ayan, close na close sila. So, dito yung kwarto ni Didi. Dito yung kwarto ni Asmita. Ayan. Dito yung CR. Iba naman yung nakatira doon. Si Didi Mina. Yung nandun sa birthday ni Sanel. Ayan. Mga close ko sila. Dahil dito na ang naging buhay ko for the past 9 years. Nandito ako sa Nepal. Bago ako umuwi ng Lamjung, dito talaga ako tumutuloy. Ito kwarto ni Didi Mina. Ito kitchen. Let's go. So kasama ko ngayon si brother-in-law. Na uuwi. Andito si Banja. Banja is nag-a-apply na mag-aral sa US. Hi Banja, bye. See you in Lamjung. Handsome Banja. My handsome Banja. Nahiya siya. Yes. Sama ko si Sukash, guys. Ang brother-in-law. What? They cannot hear you. It's okay. Never liked this too much. I didn't like it. Papunta na kami ng bus park, guys. Papunta ng village. Alas 8 po dito sa Nepal. 8:30 po ang aming biyahe. So, guys, andito na kami sa bus park.
Nag-order ako ng pandesal at kuko bread. Pero ibang bus park ang napuntahan niya. Sundara Bus Park. Etong bus park na to is Basundara. Yung pinuntahan niya is Sundara. Walang ba. Iba pala yung Basundara sa Sundara. Diyos ko. So, nagmotor naman si kuya. Mabilis lang yun. May asawa siyang Pinay na gumagawa ng tinapay. Nagpahatid ako. Nag-order ako para may mauwi ako. Tapos guys, ang daming tao kasi nga Dashain Festival, umuwi na lahat ng mga tao sa kanilang probinsya. So, papakita ko sa inyo. So, eto guys. Ito ang bus park. Sobrang busy. Yan si brother-in-law. Tsaka yun si Dai, yung may-ari ng van na sasakyan namin, yung kaibigan ni Subas. So, sa tuwing umuwi ako at napupunta ng village o ng Kathmandu pabalik, back and forth, siya yung sinasakyan namin kasi malinis yung micro niya or micro van at saka malaki, tsaka komportable ako sa kanya na sumakay kasi nakilala lang. So, eto guys, sobrang busy ng bus park na ito dahil nga magdadasyain na. So, lahat ng mga tao from city ay umuwi sa kanilang mga village. Nakikita nyo naman. Ayan. Ayan. Ito ay old bus park. May BG Mall dito. Ito ay isang mall na maliit lang. Ngayon po ang birthday ni Gemma pero hindi ako naka-attend. Hindi kami naka-attend ng mga bata kasi talagang nakasked na ngayon na umuwi yung si Dai, yung kaibigan namin, may-ari ng microvan na sasakyan namin. So, wala na. Hindi na kami nagkaroon ng chance na maka-attend sa birthday party ni Gemma. So, happy birthday, Gem. I love you. Maraming salamat sa kabutihan mo sa akin at sa aking pamilya. Thank you so much, Gem. Happy birthday. God bless. Enjoy sa party mo. Enjoy sa birthday mo. Alam ko busy ka ngayon nagluluto. Andito po si Ate Flor. Naghatid po siya ng tsura para kay Ama at may mga binigay siya para sa mga bata. May binili siyang pagkain para sa mga bata. So, thank you so much, Ate. So, thank you, Te. Thank you so much, Te. Bye-bye, Te. Saan sa kayo sasakay dyan? Nagpaabot pa mi sa micro. Wala pa. Ha? You're here na, oh. Muna siya, ang driver. Thank you, Te. Thank you so much. Sige. Nakaalis na kami ng Kathmandu, guys. Pero hindi pa kami maka-irog kay. Grabe ang traffic. Tingnan nyo yung traffic. Hanggang doon pa yun. Hindi kami, Because it's Friday. Hindi kami, yeah, it's Friday, yeah? Yeah.
kami sa yung stop ng bus para kumain. Pero hindi kami kumakain ng mga bata kasi kanin, ayaw namin sumuka. Tsaka hindi siya malinis yung mga kainan na ganito. Nakabili ako ng saging na saba, guys. Papakita ko sa inyo. Saging na saba. Ayan, dito ako nakabili ng saging na saba. 100 ang binayaran ko. At saka may daing siya, oh. Mga daing. Hindi ko alam kung masarap to, eh. Iba kasi ang daing sa atin. Mas masarap, eh. Yung dito, iba yung timpla. Iba yung timpla ng daing nila. Daming saging, eh. Gayabas. Yeah, hati. Kumain na si brother-in-law. Pinabilang ko si Babo ng egg. Bili ako ng itlog para sa kay Babo. Pati yung saba ng saging na nabili ko, guys. Guys, oh. Binili ko lahat. 200 rupees, 180 rupees or 90 pesos. Saging na saba. First time ko nakakita ng ganito. Dito sa village. बाबुले भमिट गरेर छैन
Rồi. Lên lên. Hỏi đâu này. Guys, andito na kami. After 6 hours na biyahe, andito na kami. Hajur! Okay. Tulungan ko lang si Subas. Parang hindi sanay sa bukid tong babo na to. Reklamo ng reklamo. Scary daw. Makati kasi yung mga halaman. Lapit na kami, guys. Lalakad kami. Sumakay kami, guys. Malapit lang naman kami. Sumakay kami sa bus ng eskwelahan ko. Magkama na ng school bus. Ito yung teacher ni Babo. Dito na kami, guys. Doon si Ama. Nag-aantay. Ama. Ama? One हाथ में कहाँ से रही थी ना? Come now. Let's see the buffalo. Kato? Need to wash. And sheep come. And then after we'll wash. Hi guys, nandito na kami. Bukas magsisimulang maglinis kasi hindi naman siya totally madumi pero iba pa rin yung linis ko. Iba pa rin yung linis nating mga Pinoy. And then, walang pagkain. Kailangan bumili ng itlog. Feeling ko ang liit ng bahay namin. Ang liit-liit niya. Kasi dati, feeling ko ang laki-laki nito eh. Pero nung nandun ako kinaatian, nung nakatira na ako doon, pagbalik ko dito, wala na. Feeling ko, ang liit-liit na ng bahay namin. Kasi yung kinaatian, kasi talagang high ceiling eh. Maluwang siya. Maluwang lahat. Maluwang living room, maluwang ang kitchen, ang labas, lahat. Bagong-bago. Kaya, medyo nanibago ako. Tsaka, ano yung pakiramdam ko, bumalik na uli. Yung pakiramdam ng homesickness strike dito. Kasi, sobrang
nakakabingi ang katahimikan. But, wala. Andito yung pamilya ng asawa ko. So, need i-work out sa pinakamalaking festival nila. Kailangan nagkakatipon lahat ng pamilya. Hindi ko pa nakikita si Bua, pero hindi ko alam kung ano magiging reaction niya once niya makita ako. Pero hindi ko siya, hindi ako nang mag-approach. Pabayaan ko siya. Nag-approach na ako kay Ama. So, tingnan natin. So, ayun guys, thank you all so much. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. So, dito po kami for 2 weeks. So, village vlogging tayo for 2 weeks. And then, balik sa Kathmandu. So, ayun guys, mag-iingat po kayong lahat. I'll see you all on my next vlog. God bless you all always. I love you all so much. Bye guys!